Ilang or po pag-tutor nyo, ma'am? From Teacher Laila. Hi, teachers! Hi, future LPDs! Kumusta? Kumusta? Ayan, ngayon ko palang masasagot si Teacher Laila. So, may tanong siya sa akin, ano daw yung tips ko na maibibigay sa pag-tutor? Ano rin ba yung ginagawa ko kapag magtuturo ako, especially yung mga nag-uumpisa pa lang sa pagbabasa? At eto na nga, ilang oras ba ang pag-tutor ko? Okay, so yung tips ko sa pagchututor, depende kasi yan sa anong subject, ano yung iha-handle ninyo, anong grade level, ilang taon. Pero ito ang masasabi ko sa inyo. Dahil one-on-one -on -one kayo, kailangan ipakita mo unang-una sa lahat, may authority ka. Dapat iniisip niya na teacher ka. Susundin ka niya. Next, wag na huwag kakalimutan yung routine ninyo and maging firm ka sa pagdidisiplina. So, kapag naging smooth naman yon okay na yon Kasi, hindi ka mangungoblema nun sa pagtuturo. Next, tanggalin din yung mga bagay na nakakadistract sa bata. Mas maganda na kayong dalawa lang sa isang room para focus lang siya sa'yo sa ginagawa ninyo. Sa pagbabasa naman, lalong-lalo na kapag hindi pa marunong ang bata, Tabularasa. Mas okay po na dapat alam niya yung tunog muna. Hindi niya dapat kakabisaduin yung A, B, C, D, E, F, G. Kundi dapat tunog muna. Halimbawa, yung letter A. Ano ang tunog ng letter A? A. Ah. So, dapat kapag nagtuturo din tayo ng mga tunog, hindi tayo nahihiya. Pwedeng kantahan, magbigay ka ng maraming halimbawa para matandaan niya ano yung tunog ng letter A. A. Ah. Tapos, kapag alam niya na lahat ang tunog ng letters, kailangan, nagiging familiar na rin siya kung ano yung mga pangalan nun. Isabay na natin, familiarity, tapos alam na rin ang tunog. Pero kung hindi pa kaya, mas okay na tunog na muna. Kasi yan ang gagamitin sa pagbabasa. Pagkatapos, ibiblend. Halimbawa, anong tunog ng letter B? B. Anong tunog? B. Kapag naman po anong tunog ng letter A? A. pagpinagsama pinagsama ang B, A magiging BA. Hanggang doon matututo na yung bata na ipag-blend yung mga letters. B a ba, k a ka, b a ba. -ka -ba -ka. Marunong na siyang magbasa noon. Pagkatapos ilang hours ba, depende yan sa bata. Pinakaano talaga minimum is 1 hour kasi ang bata 45 minutes muna lang yan nakukuha ang attention, ang focus niyan. Pero umahaba yan. Depende kapag maraming assignment ang bata, depende kasi yan sa chino tutor Maraming project, nagre-review, kaya nag -e extend So ako po ang gawa ko, per hour po ako. Bayad ko po ay per hour, hindi per assignment. At yun lamang po. Thank you po!